Yung mga kasupot, nagbabalik nga tayo dito sa bidyong ito. So naglalakad nga ako dito at maghahanap tayo ng robos. At ito nga na tayo, pumunta tayo dito tayo sa Mercury. At magtatanong tayo kung magkano ba talaga ang robos kasi may ipaprank tayong classmate natin. Ang saya nito. So nga nagtanong nga ako dito sa Mercury kung magkano ba talaga ang robos. Sabi ng ate, 77 pesos lang po ang robos. Sabi ko, bibili nga po ako ng ate ng isa. At yun nga, hinintay ko na si ate at ibibigay niya sa akin yung robos. So, may ipaprank nga tayong isang classmate natin na swapang sa pagkain o sa inumin. Yun nga guys, ang mga kasupot. At yung nga, kinuha ko na yung pera ko dito. Allowance ko pa to sa school. Kinuha ko na yung 100 pesos ko dito para bayaran na yung robos natin na 77 pesos lang yung robos dito. Mamahal nga. So, binayaran ko na dito yung robos nga kasi para handang-handa na tayong mag-robos prank sa classmate natin. So, hinihintay ko nga kasi ang tagal nga. Ayun si ate, ang ganda ni ate. Binidyoan ko pa yan. Hindi niya alam. Binibidyoan ko pala siya at kinuha ko ng robos at ito na pala. Nakuha ko na. Ay ko, oh wow, so motherfucker. Ayan nga. At nakuha ko na. Sabi ko, salamat ate. At hinintay ko pa yung sukli ko kasi wala na tayong pamasahe papuntang school. Paano tayo makakaprank yan? At ito na nga yung robos. Yan, pinaikot-ikot ko pa. Totoo pala. Itatry natin kung effective ba talaga itong robos na ito. Naglakad na nga ako dito at papuntang school na ako. Yan, naglakad na ako dyan. Yan, nagtawa-tawa pa ako dahil ano bang effect nitong robos ito? Totoo ba itong nakikita ko sa social media? Sumakay na nga ako dito ng tricycle. Totoo ba ang nakikita ko sa social media? Effective daw eh. So itatry nga natin sa classmate natin na sobrang swapang sa pag-iinom ng mga water. Yun nga, tinignan ko, patawa-tawa nga ako dito. At sumakay na ako sa tricycle dito at pagkatapos umaba na ako. Paglakad na ako papuntang school. Yan, maglakad na nga ako dyan kasi matik na may papainom natin ng robos ang ating classmate. At saka ito na, malapit na tayo dito sa ating classroom. Naglakad na ako, papunta na akong agdanan. So umakyat na ako dito. Sabi ko, humanda ka, classmate ka. Lagot ka sa akin, may robos akong ipaprank sa iyo. At nga, may dumaan ako di mga magagandang mga dilag, yo. So, andito na ako. Malapit na yung classroom ko dito. Saka, ipaprank na natin yung classmate natin dito. Ayan siya, yung classmate natin. Yan, nagpapanda pa siya. Umupo ako dito. Umupo ako. Pare, ito na yung, ayan mga kasabuat ko. Ayan. At pumunta na sila ng tindahan at bumili na sila ng juice. At ilalagay nga yung robos sa juice na yon. At naglakad na sila dito. Sabi ko, kayo muna ang magbibideo dyan kasi hindi muna ako sasama dahil ba't mahalata. Binidyo nga pala, bumili lang nga sila ng juice sa may kantin. At para ilagay na nga yung robos sa ano. At tinimpla na nila. Dinurog na yung robos para madaling matunaw sa juice na ito. At yan, dinudurog-durog nga ng classmate ko yan kasi wala nga ako yan kasi hindi ako sumama. Nilagay na yung robos sa juice. Yan, inubos niya yung robos dyan para hindi ko alam kung effective ba talaga ang robos sa pag iniinom ng mga babae. So, yun nga, itatry nga natin sa mga classmate natin na isa. Hindi ko alam kasi kung ano effective ba talaga ito sa pag, sabi nila, energy daw ito sa mga babae. So, ayun nga, inubos na yung robos sa juice na yun at pinapatunaw-tunaw nila yung robos. At ayun, tinatunaw nila yung juice ay yung robos dyan kasi matigas-tigas pa nga yung robos dyan. So, at inihintay nilang matunaw bago sila babalik sa eskwelahan. At yan nga pala, sana suportahan niyo itong video ito. So, naglakad na nga sila papuntang room at naghihintay nga ako doon sa taas. So, naglakad sila. At ayun nga yan, pinapatunaw-tunaw nila at sabi ng classmate ko, at ayan na nga yung juice na yan, lemon juice nga po talaga yan. At ayun, umakyat na sila sa taas kasi ang room namin nasa taas nga pala. So, naglalakad na sila papuntang room. At binigay na nga sa aking classmate yung juice at pinainom na yan. Ininom na yung juice. Titignan nga natin kung ano ba talaga ang effect nito. So,
ako nga ang humawak na nga ng bidyong ito at siya, ang classmate ko pala dyan ay yung dalawang kasabwat ko, si Kenshin tapos si Cyril. Yun nga, binidyoan ko pa sa loob kasi pumasok siya. Inuubos na yung juice niya. Titignan natin kung ano ba ang effective talaga ng robot. Yun nga, kasi siya nag-aalalay baka tinitignan niya kung ano ba talaga ang ginagawa niya. Yun nga, inihigop-higop na niya yung juice niya. Tinitingnan namin kung ano ba talaga ang effective ng robos. So, higop-higop muna siya. At natatawa ako dahil ano ba talaga ang effective talaga ng robos na ito. Hindi ko ba alam kung anong mangyayari sa kanya, anong mangyayari, anong gagawin niya ba. Ito ang inaabangan namin kung anong gagawin niya sa susunod na mga hakbang na aming pinapainom. So, ayun nga, patago-tago ako dyan kasi baka makita ang camera. Yun nga mga kasupot, tinitignan natin, ubusin na niya ang juice na yan at maaalaman natin kung ano ba ang talagang effective ng robos na yan. At yun nga, yung mga kasupot, nag-uusap sila ng ating kasabwat kung ano ba talaga ang ilang pinag-uusapan. Hindi ko narinig, yan pala si Kenshin, ang kasabwat kong isa. At ayun nga, binabantayan nila yung pag-uubos ng robos. Ayun yung robos na talaga dyan sa juice na yan. At ako na nga nagbibideo dito. So, tignan natin kung ano ba ang mga ginagawa niya. At ayun nga mga kasupot, umiinit na yung katawan niya. At yan nga, mauubos na yung juice dyan. So, patawa-tawan lang. Alam ko naman na may tama na talaga siya. Hindi ko, ayan na, binidyoan ko na sa labas. Hindi niya nakikita yung camera. Yan nga, umiinit na yung katawan niya dyan. At umiinit na yan yung mukha niya dyan. Yan nga. Yan nga, nakita niya yung camera. So, pero wala akong pakialam kasi hindi naman talaga halata. Sabi ko, tungkol lang to sa vlogging ko. So, hindi niya alam na robos na pala siya. Ito yun nga. Yan, madali nang maubos yung robos. Ha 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 ha. At ayun nga, konti na lang yung natitira sa robos. Sige, ubusin mo na yan. At titingnan natin kung ano ba talagang effective ng robos. So, malalaman nga natin dito kung totoo ba talagang effective ba talaga ang robos. Ayun mga classmate ko. Yung mga bagong mga classmate ko, yan nga pala sila. So, mga tropa ko yan. Yun nga, video na ako dito dahil hihintayin natin kung ano ba talagang effective ng robos. So, yun nga mga kasupot. Hintayin na natin kung ano talaga ang dapat at ating akbang na mga ginagawa natin. Yun nga. At aalis na nga kami dito at meron pa kaming subject na Pilipino. At yun nga, madali na maubos yung robos. So, ako nga binibidyo-bidyoan ko pa dito yun siya. Yun nga, inubos na niya yung Diyos at naubos niya yan at titignan na natin kung ano ba talagang effective ng robos. At ito nga siya dito, naglalakad siya. Alam ko may tama na siya. Shout out sa iyo, Kenshin. Ayun nga siya. Tingnan mo yung mukha niya. Parang umiinit-init na. Parang tulala na. Parang sabi daw niya sa akin, parang ang lasing-lasing na. Yun nga, patawa-tawa na lang. Hindi niya alam yung medium niyang juice may robos na. Ito na nga pala. Video na ako dito. Yun nga. Tinitignan natin kung ano ba talagang mangyayari. Ay, uminom ng robos. So, shoutout. Yung patawa-tawa nga ako dito. At yun nga, tinitignan ko. Ayan na siya. Aalis na kami dito dahil magpupunta na kami sa ibang section dahil Pilipino na namin. So, yun nga. Iba yung mga galaw-galaw niya kasi parang talagang effective talaga yung robos na pinainom namin sa kanya. Yun nga. Tingnan nyo naman, oh. Parang lasing ba or hindi mo maintindihan ang ginagawa niya. Yung sabi, may isa ako dito markado bakla. Sabi niyo, alalayan mo na naman siya dahil baka anong gawin niya sa sarili niya or ano niya. Nagpupunta na kami sa baba. Naglakad na kami dito. Sabi ko, hawakan mo yung babae niya. Alam ko anong dapat niyang gawin. Yung nga, inaalalayan na namin sa baba. Para hindi kasi alam namin kung anong gagawin niya dahil alam mo naman, sabi daw ng iba, effective daw ang robos. So, yun nga, naglalakad na kami dito. Yun nga, iba ang yung mga ginagawa niya sa sarili niya. Parang lutang siya, di ba? Ayun nga, tignan nyo naman. Ano ba talagang effective yun nga? Parang lasing na, gabuang nasa. O, ano ba kayo? Tignan nyo, ano ginagawa niya sa sarili niya? Parang tanga na. Ayun nga, effective nga talaga ang robos. Pero, iba yung iniisip nyo na pag pinainom ng robos, mag-iinit siya, hindi malibo. Yung ginawa namin dito, pinainom ng robos, hindi siya nag-iinit. Parang ano siya, parang lasing lang siya dito eh. Hindi naman siya yung parang hot na mga babae, yung
Ayan nga yung Robos, wala na. Patawa-tawa yung classmate ko dito. At ito na nga, hinihintay namin yung subject namin. Napapasok nga kami dito. Ito nga, binibidyoan ko siya. At ayan nga, ayan siya. Oh, tingnan mo, nakita yung camera. Putang ina. Yun nga, lukintuan sila. Yun yung mga kasupot, binidyoan ko sa dito. Umupo nga ako dito sa baba. At ayun nga, nagiinit na yung pagmumukha niya. So yung mga kasupot, nagiinit na nga talaga yung katawan niya. Char lang. So yun nga, tinitignan ko lang nga siya dito kung ano bang ginagawa niya sa sarili niya. At sabi niya sa akin, umiinit daw yung mukha niya at yung katawan niya. At parang lasing daw siya. Di niya alam na may Robos pala yung juice na binigay namin. At yun nga, hindi ko alam kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Ito nga, hindi ko alam. Yung nga, nakaupo lang siya, tinatawan-tawanan na siya ng mga kasama ko dahil yung dalawang yan ay mag-boyfriend na yan, magkasabot lang, sinapak nga na dyan dahil parang hindi niya alam anong ginagawa niya. At yung nga, pumasok na siya sa eskwela dahil pasok na namin dahil alauna na. At ayun, naglakad na siya. Binibidyo-bidyoan ko pa dyan dahil kung baka matumba siya. Kung ano ba talagang effective ng Robos. So nga, pupasok na kami dito sa room namin. At titingnan natin kung ano ba lang gagawin niya sa mga susunod na hakbang. At tinago ko nga itong camera ko. Ayun nga, pinasulot kami ng teacher namin. At hindi naman pagmumukha niya. Tignan mo naman, parang walang nangyayari. Sabi niya sa akin, hindi daw na umipik yung Robos sa kanya. Grabe ba? Ang tapang, ang tibay mo ate. Ang tapang ni Aryan. Yan ang pala ang pangalan niya, Aryan, ang classmate ko. At tinitignan ko siya. Nagsusulat siya dito. Hindi niya alam na binibidyoan ko siya dito. Ito nga, parang kami dun sa subject namin na Pilipino. At lumabas na kami. Ay, kung ano masasabi mo sa video yung ginawa natin sa Robos prank. Wala kaming masasabi dahil wala naman talaga effective yung Robos prank ninyo. Sabi ko, ano masasabi mo? Grabe, nagmakyo pa siya dito. Shoutout kay Aryan, kay Otto, gini babang-bang. Nice.